Hi guys! Welcome sa aking part 2. Yes, sa part 2 ng aking vlog para sa pag-ayos nitong kwarto ko. Yan, renovation. So yun guys, so yung last vid ko, hanggang dun lang yun sa, di ba nung nag-paint. Tapos kasi, may pasok ako noon, tapos, pumasok ako ng Monday noon. Tapos, pagdating ko dito is naayos na ni Papa lahat, nakabit na yung yung kortina, tapos yung mga binili kong mga abubot na kasi nga kulang pa yung mga abubot na nabili ko. So, yun, pag nagpaligaspi ulit ako or sa tabako. So guys, ito nga pala yung nabili kong salamin. So yan, bumili ako ng malaking salamin para sa whole body, 'di ba? Syempre para makita mo yung yung buo mong forma, char. So, yan, bumili din ako neto. Binili ko to dun sa may Tres Hijos Resort. So, mamaya papailawin ko yan. Hindi ko pa naayos eh. Mamaya na yan. Then, yan din yung aking table. Yan, meron akong mangga. So, yan, syempre, meron tayong mangga. Kasi nag-ano tayo dun sa kapitbahay ng hingi. Then, ayan guys. Basta guys, kulang pa yan. Yan yung mga mag-design pa ako dyan. So, bala ko nga pala guys, lagyan yan ng yung lights, diba? Yung nalagay dyan sa gilid. Di ko lang alam kung ano pangalan nun. Basta color red. Ano kaya kung mag-complement sa pink? Pero okay lang yan. Then, eto. Pagdating ko, nakalagay yan dyan. Dito yan nilagay ni Papa. Yun So, ililipat ko yun dito sa taas ng bed. Diyan sa may kama. Tapos, eto kasing side na to, ilalagay ko sana tong mga etong, yung sinabi ko sa inyo, diba? Kaso nga, pink din yung wall. Pink yung wall. Pink din yung binili ko. Kasi nauna tong binili. Wall, wait lang. Ano kaya kung ilalagay ko pa? Kasi ngayon bala ko, ayun kasi yung notes ko, meron ako dyan na isang notes. Yung mga, para hindi ko makalimutan yung mga gagawin ko. Yes, paos ang person kakasigaw sa science camp. Pang suporta sa kagrupo. Walang boses. Then, yan, dito yung ko lagayan ng dento. Yan yung aking cup. Eto din guys, hindi ko pa yan naayos. Ayusin natin yan. So, inisip ko kung ilalagay ko to doon na doon, pero hindi kasi bagay kasi nga hindi naman kasya. Kasi bala ko sana pwede ko tong gawing yung study place, 'di ba? Dito ako maglalagay ng study table, pero diyan na lang yan at dito na lang yung mga gamit. Hi guys, good morning. So, nandito ako ngayon sa bahay ng kapitbahay. Yes, at pasok ka sa gate. So, yan, nandito ako sa bahay ng kapitbahay para humingi ng mangga. Uy, ay bags! So, ito nga pala yung mangga. Yes, at nanghingi ako kapal ng fes. Pero go lang. At, ito. So, ito yung gagamitin namin. At yung sanggot. Alam mo yung sanggot? Basta sanggot, guys. Yung ginagamit sa yung luma na, yung asyab, O, yan, sanggot ang tawag dito. Pero so yung yung asyab, yung, tawag doon? Yung, nakalimutan ko yung tawag doon eh. Basta yung pag mag-aani ka ng palay, yan yung, nakalimutan ko, pero go lang. So, yan, tayo? Sa tokdol! Basta guys, alam nyo na yun. Itutokdolin ko yung So, yan. Tapos, yan. So, guys, ito nga pala yung itsura ng kwarto ko. So, pailawan ko, ha. So, naglagay nga pala ako dito ng lights. Pero, konti pa lang yung lights. So, syempre, daragdagan pa natin yan. So, pawis. So, yan, guys, may mga, yung taas ko. Ay! Alam niya, dude!
mababa. Marikini sa katong. Sarap ba, TM? Wait. Oh, diba? Galing. Ganyan na rin lakata. Tara na. Ay, sorry. Ate M, so maano yung doon? Ay, sorry, dahon na naman. Mataas. Kuya Ije, kasi maglaog. Uy, Ay, Diyos ko. talaga. Sige, dadamihan na natin kasi habang nandito tayo. Magpagal, Ate M. Makaulan. Pagod. Ano yun, Mon? Ah. Ay, ito yung abot. Ate M, sino maglaog? Ay, wow. Ito pa. Ay, salpet. Ate M, Sabi salpet, guys, oh. Ate M, Masalpet. Ate M, Ate M, Ate M. Hindi ka magpakatapos dyan. Dyan. Hindi mo kaya ba? Yan, guys. Tama na. Tama na to. Tama na. Ay, ako. Thank you. Thank you very much sa may-ari. At yan ay umakyat na sa bubong. At yan, lagabog ang ating bubong. Kanilang bubong pala. Sorry. Hala! Yung aso gusto... Ay! Ayan, oo. Chesa. Naman, sa nagsirinog na yan. Ah! Chesa. Go. Ay! Oh, nasalo ko, guys. Nasalo ko, di ba? So, yun, guys. Papakita ko muna sa inyo yung pag in-off ko yung light, tsaka pag binuksan ko yung mga ilaw-ilaw natin dito. So, yan. Actually, maganda siya. Pero, syempre, sarado muna natin yung window. Ating window. Ay, so, wait lang. So, nga pala. Thank you nga pala dun sa, ulit. Thank you ulit dun talaga sa nagpabigay. Nung, sabi daw, pamparenovate daw ng kwarto. So, pampaganda. So, shout out po sa'yo. So, yan, off natin yung light. And, wait lang. Dito ka muna, guys. Diyan ka muna. So, yan, guys. Ganyan siya pag merong lights. So, yan, pag gabi maganda yan. So, yan, nabala ko kasi, diba, yung sinabi ko sa inyo, dyan sa may gilid, yung nilalagay. Color red. Yes. Pero maghahanap pa ako. Ewan ko, parang ayoko mag-order sa Shopee. Baka scam, charot. Hindi. Gusto ko kasi yung makikita ko. Tapos, eto talaga, ililipat ko to doon. Pero, si Papa na maglipat kasi nilagyan niya dito ng, yung pako. So, yun nga pala, shout out ulit kay Tito Dan. So, yan. Ito yung gamit ko, yung kanya pinadalang Wait lang, ito. Sponsored by Char. Etong tripod. Yan o, diba? Ang cute. Ganyan yan o. So, yun, nagamit ko na siya. Thank you. So, yan guys. Bumili nga rin pala ako ng blanket. Yes, yung soft. Yes. So, may yumuk. Kung sa Bicol, may yumuk. Sa English, soft. Malambot. O, sa Tagalog nakuha ko dahil yung malambot. Then, nilaban ko kasi. So, yan yung, bedsheet namin ni Shaina. Tapos, nilabhan ko kasi yon. Nandiyan, pakita ko sa inyo mamaya. Sa sampayan. Tapos, ano pa ba yung mga binili ko? Kalimutan ko kaagad. Dahil yun nga yung mga design. Pero, kulang pa talaga yan, promise guys. So, ngayon, nagdadalawang isip kasi ako kung ilalagay ko ito. Yung parang tile-style siya, diba? Yung sticker. Pero, sige. Go. Lagay natin siya. Parehas naman pink.
So, yun, diba? Ang cute! Cutie. Para siyang diskuhan. Yung tugs, char. Kimi! So, yun guys. Kakabit na natin to. Kabit, yes. Tapos, sabihin nyo na lang kung pangit or tsaka or kung ano man. Chesa ba? Char, magmamangga muna ako guys. Mangga kayo dyan. Tanggalin ko muna ito. Yun. Nakabahan ako! My God. My God. Ay, hala, oh, may pako. May pako. Paano ito tanggalin? My God. Gosh, hala, ginakabahan ako. Hala, pangit. Hindi ako marunong dito, pero go lang ko lang ako ng gunting. So guys, nagdadalawang isip talaga ako. Pero kailangan wait lang. Mag-iisip ako. Char, Kimi. Kailangan, di ba ganon? Ganon muna, parang lalahatin muna ang ganon. Ganon. Hindi ganon. Ha? Ganyan? Diyos ko po. Wait lang. Tingnan natin kung... At kasi puro pink. Pink. Sige na nga. Go. Fighting. Lagay natin to. Ay, putol yung aking face. Wala pa naman si Papa. Si Papa kasi may alam yun eh. Marami siyang alam about sa pag-design, di ba? Ay, ala. Eh. Oh my God, ala, dumidikit! Hindi pala ganito yung pag-ano niyan. Alam mo, dukuton. Ganito. Ganon. Hala, what if hindi pantay? Hala! Guys, wait, lapit natin yung cam. Lapit natin yung cam. Yun. Yun, diba? Tapos, dito naman. Ay, lagi. Sure? Ayaw nga. Pero palitan natin. Ala, oo nga no. Oh, diba? Kaso, meron siyang pako. Diba ito guys, ang pako? Martilyo. Martilyo. Wait lang. What if bubutasan na lang yung
Bubutasan na lang itong sticker. Di ba? What if lang naman, guys? Hala, parang hindi pantay. My God. My God. Hala, pag inalis pala to, may ano na, parang may tira ng ano, parang may iwan yung, parang yung dikit, may iwan sa wall. So, wait lang. Ay, oo nga. Hala. Pero okay lang yan. Go lang, lagot tayo kay Papa. Sige, go lang. Pagpatuloy ang ating plano. Hindi bagay, hanap tayo ng iba. Ito. Ala, hindi pa rin bagay. Ito na lang. Tapos, ayun. Tapos, ay! Nabutas na! Pag ganun ko bigla nabutas. Yan o. Ito yun, guys. Yan o. Yung pako. Ayun ako. Go lang. Labas natin. Madali naman ang mabutas. Oh my God. Malingahot. Hala guys, bawal magkamali. Bawal magkamali. Oh my. Blocking. Mainit guys. Kaya yung damit ko. Mainit promise. Diba? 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 Wala, ito pa. Okay na. Then, hala. Pang ano lang kasi ito, pang dalawahan. Ay, ito pala. Ay, mali. Ay, mali. Mali siya, guys. Ay, alam ko na. So, pag ganyan na may mga parang dapat magpuputal-putal, di ba? Ganito. Ganito naman. Di ba? Di ba? Nakabahan ako magputol. Ganyan naman siya. Tapos, kung dito, huh! Ayaw pa na! Ganyan, tapos dapat. Okay. So, kung ganyan, kailangan niya to. Kailangan niya to. Mali! Mali! Mali, mali, mali. Ayoko na, guys. Tama na. Ay! Okay. Done! Guys, we're done. Palawin natin. Yun. Yun. Tira! Char. Hanggang dyan lang. Tama na yan. Diba parang box lang na ano. Tapos, diba? Cutie!
Tadan! Yee! Yun na nga pala guys. So yan, ganyan lang siya kasi basta ganyan lang siya. Char. Wala. Hindi ko pa alam kung anong gagawin ko dyan. Maghahanap pa ako ng mga pwedeng pandisenyo sa mga gilid-gilid. Yes, dyan sa mga gidle. Kung ano po ang pwede dyan ilagay, diba? So, yan, meron lang tayong isa. Isa pa lang siya. All things work together for good, for those who love God. Romans 8 verse 28. Yeah. Siya, nabos na nga rin pala ating mangga. Pagkatapos, naubos na din. Diba? At dyan nagtatapos ang ating kwento. Kimi! At dyan nagtatapos ang ating video for today. So, yan. Hanggang dyan lang muna, guys. So, next, sa mga bag na lang ulit. So, pag nakapunta ko ng ano, hindi pa kasi ako, basta. So, yan. 'Di ba? Kahit mag-Christmas, hindi naman ako magdi-design ng like, 'di ba, mga pang-Christmas, ganun kasi. Basta ganun. Basta kasi hindi naman tapos hindi naman tapos mag-ano din naman, tapos hindi naman, wag na lang Char. Kimi, kasi, ayoko kasi ng light ng 'di ba, yung may green, blue, pink, yellow. Ayoko oo, basta ayoko ng gusto ko plain lang yung Bawal kasi sa akin yung kasi, ewan ko, gusto ko talaga plain. Ayoko ng So, yan guys, hanggang dyan na lang po ang aking vlog. So, before the end, so yan, thank you po doon. Hindi ko na siya mami-mention talaga. Hindi ko binalikan yung yung vlog ni Kuya Noli. So, yan, basta alam po ng Diyos yan. Doon po sa nagbigay na na pa-renovate nito. As in, gumanda talaga, promise. Thank you. Thank you with a heart. Pati si Kuya Noli. Si Kuya Gacho. Hi, Kuya Gacho. Hello. So, yan. Belated happy birthday po kay Kuya Noli. Yes. Tsaka, shoutout kay Kuya Alamid. Yes. Tsaka si Kuya Vince. Sino pa? Si Mami Mali, shoutout po sa'yo. Keep safe po kayong lahat. At sa lahat ng sponsor, salute po. Thank you.